bago siya natulog ng gabi niyon, inimpake na niya ang lahat ng gamit niya. Bukas ng umaga'y lilipad na siya pabalik sa Maynila. Masamang masama ang loob niya. Lalo't batid niyang hating gabi na ay wala pa rin sinitan. Siguro'y nagpapakaligaya sa labas, kasama si Vina. Mag-uumaga na nang makatulog siya, pero nagulantang nang maramdamang tila hindi siya nag-iisa sa kanyang silid. Antimano siyang nagmulat na mga mata. Nitan? Nakatunghay sa kanyang binata. Nakatayo sa gilid ng kama. Marugdob ang mga matang nakatudla sa kanya. Anong ibig sabihin ng mga to? Mahinang tanong ng lalaki. Tukoy ang mapintog na maletang nakahanda na sa isang sulok ng silid. Naupo ang dalaga sa kama. Hinipit ang kumot sa kanyang dibdib. Matuwid na sinalubong ang mga mata ni Nitan. Uwi na ako. Pero bakit? Pabulong ang pag-uusap nila. Baka isa sa matatanda ni Nitan ay makakilati sa kanila. Kung ano man ang namamagitan sa kanila ngayon ay lihim na lihim sa pamilya ni Nitan. Alam ng binatang hindi magkukonsinti ang mga magulang sa pagkakaroon ng dalaga sa bahay na ito na may kaugnayan sa binata. Pinauuwi na ako ng daddy. Marahang naupo ang binata sa gilid ng kama. Alam kong hindi ang daddy mong dahilan, si Vina. At ang relasyon niyo sa isa't isa, sagot niya. Inamin ang pananalakad ng lalaki. You see, nasasaktan ako. Di ko gusto nakita ko. But I had no choice. I must leave. Huwag mo akong pipigilan. Ikaw ang mahal ko, Ella. Pero sa kanya mo ipinangako ang lahat-lahat, Nathan. Gusto niyang maiyak, pero sinikap niya ang maging matatag. Siya ang higit na may karapatan sa'yo. Napasubo akong mangako ng kasal sa kanya, pero that was the time na hindi pa kita nakikilala. Pero ngayon, sinisikap ko mabawi ang mga sinabi ko kay Vina. Kung mayroon man akong gustong pakasalan ngayon, ikaw yun. Give me time, can't you? One of these days, malalaman din niyang iba na ang minamahal ko. Mahal ka ni Vina. Hindi mo ako mahal? Napatungo si Ella. Mahal, kaya lang. Si Vina ang higit na may karapatan sa'yo. Wala na akong maramdaman sa kanya. Hindi mo ba naiintindihan? Ikaw ang mahal ko. At kaya ako sumama sa kanyang lumabas kanina. Balak kong makipaghiwalay na sa kanya. Did you do it? Naumid si Nathan. Ang totoo ay wala siyang nasabing anuman kay Vina tungkol sa mga pagbabago sa kanyang mga desisyon at damdamin. Masyado kasing naghari ang pananabik ni Vina. Siya ay hindi nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap. Ayoko mangyari sa akin ang nangyayari kay Vina, sabi ni Ella maya-maya. Nagkasundo na kayo magpakasal in time, pero hindi matutuloy. Ayoko. Ako ang tumayo sa kinalalagyan niya, maghahabol din ako. Okay lang sa akin, Nathan. Hindi man kita ganap na maangkin. I still have many things to treasure from you. Natuto ko kung paano ang totoong umibig. You taught me a lot. In fact, hindi mo man nalalaman, ikaw ang dahilan ng maraming pagbabagong ito sa sarili ko. Madilim ang mukha ng lalaki. Tumayo ito mula sa pagkakaupo sa gilid ng kama. Hindi ka aalis. Napangiti si Ella. Pinontra ang pait na naglalatang sa kanyang dibdib. Yes, hindi man magtagumpay ang pag-ibig niya kay Nathan, at least alam na niya ngayon ang totoong damdamin pag-ibig. I need to go back home, Nathan. Naghihintay na sa akin si Daddy. I still have to go to Nanny's place. Kailangan nila ako. Kailangan din kita. Paano si Vina? Paanas na sabi ni Nathan. Ano ka ba? Hindi ko nga siya mahal. Ganun lang? Hindi mo na siya mahal? Ganun lang? That's unfair. Very unjust. Don't be so stupid. Attorney Nathan. Hindi sa ganun kadali nagbabago ang damdamin ng isang tao. Ikaw ang mahal ko. Why the hell can't you believe it? I believe. Pero si Vina. I love her. Noon, she lost my feelings because of her stupidity. Now that she finally changed her mind, wala na. I've gone far. Muling naupo si Nathan sa gilid ng kama. Antimanong kinabig ng kanang bising nito ang leeg ng dalaga. It's you now, babe. I love you. No doubt about that. Nang magbanta ang mapusok na mga labi ni Nathan, ang pagkalima sa damdamin ang nangibabaw kay Ella.
Paulit-ulit niyang tinugon ang hatid na pagsinta ng mga labi ni Nathan. Let me have you, Ella. Mahinang sambit ng binata sa punong pandinig niya. No, please, Nathan. Hindi ako handa. It's all right, I understand. Pero maniwala ka. Minamahal kita. Nagpikit na lamang ng mga mata si Ella nang muling angkinin ni Nathan ang kabuuan ng kaning labi. Hindi lamang si Nathan ang natuwa, pati ang mga magulang nito nang iurong ni Ella ang binabalak na pag-uwi sa Maynila. Tell your dad to stop acting that he misses you that much. If I know, mas gusto niyang tumagal ka pa rito because he loves Rose very much. Sure, he doesn't want to see you around at this moment. Alam mo na. Ang ama ni Nathan ang nagsalita. Sa mahigpit na schedule niya sa office at kay Rose, I don't think ganun kasidhi ang pangungulila niya sa'yo. You're in good hands here. Sabihin mo na rin sa daddy mo yan. Dagdag naman ng ina ng binata. Kaya ka mo matatagalan ka pa rito. Nakangiti lamang si Ella. Pasimple niyang sinibat ng tingin si Nathan. Ngiting-ngiti din lamang ito sa kinauupuan. Siguro nga ang pakiusap niya kay Nathan ang dahilan why she refrained from leaving. Posible rin ang mismong damdamin na niya ang may utos na huwag munang umalis, not this early. O yung udyok na kausapin si Vina. Balak niyang harapin si Vina. Napag-isip-isip niya. Mali ang ginawa ni Vina kay Nathan. For years ay hindi nito pinahalagahan ang pag-ibig ng binata. Tapos ngayon, from out of the blue, susulpot at sasabihin handa nang tanggapin yung kasal na matagal nang inaalok ng lalaki. That's absolutely stupid. Kung hindi kaya ni Nathan ang magpahayag ng katotohanan, ay kakayanin niya. Perhaps because she wants Nathan to keep his word for her. Pwede rin para sa kapakanan niya ang dahilan kaya balak niyang kausapin si Vina. Pero alam ni Ella, higit para kay Nathan. Naitali ni Nathan ang sarili sa isang wala ng kahihinatnan pang kompromiso. Nathan will surely suffer the consequences kung hahayaan itong pakasal pa kay Vina despite the fact na wala na itong pag-ibig sa babae. Kawawa naman si Nathan. Kawawa rin siya. Pagbungad na pagbungad pa lamang niya ng restaurant, kaagad niyang namataan ang pakay na figura. Si Vina sa isang mesa sa sulok ng restaurant. Magkahalong kaginhawahan at kabog ng dibdib ang nararamdaman ni Ella habang papalapit sa kinalalagyan ng babae. Kaginhawahan sapagkat nagpaunlak ang babae sa kanyang imbitasyon. Through telephone, kinausap niya itong magkita sila sa labas. Nag-usisa si Vina kung sino ba siya. Ngunit aniyay saka na siya magpapakilala kapag nagkita na sila. Kinakabahan siya kasi bihirang gawin ng isang matinong babae ang ganito. Kahihiyan para sa sarili niya. Ngunit kalayaan naman ni Nathan ang iniisip niya. You must be Vina? Aniya nang makalapit. I'm Ella. Salamat at pinaunlakan mo ang panyaya ko. Naupo siyang tuhog ng matalim na mga mata ni Vina. Exactly. What do you want from me? Iritadong usisa agad ni Vina. Honestly, I hate this type of engagement. Itong hindi ko kilala ang nakakaharap ko. What will you have, Vina? Nothing. Mataray si Vina. Nauunawaan ni Ella. Mabuti na lamang at hindi na siya gaano. Pero kung noon sila nagtatagpo ng babaeng ito, 100% magliliyab silang dalawa sa anghang. Anong kailangan mo sa akin? At sino ka ba? It's Nathan. Matuwid na sabi niya. I came here in his behalf. Hindi ito alam ni Nathan. Pero alam kong he's dying to say these words to you. Hindi ka na niya mahal. Umarko ang kilay ni Vina. Kung totoong mahal mo si Nathan, set him free. Dagdag ni Ella. Huwag mo siyang itali sa kanyang pangako sa iyo noon. You see, maraming taon kayong bihira kung magkita. Maraming pagbabago. And that includes his feelings for you. Nagkasama na kayo ni Nathan. Hindi mo ba naramdaman? Malamig na siya, diba? Pero bakit iginigiit mo pa rin ang gusto mo? Maawa ka kay Nathan. Who exactly are you? Iritadong usisa ni Vina. Ikaw ba ang babaeng dahilan ng panlalamig ni Nathan? Yes. Saglit na naumig si Vina. Maya-maya, isinukbit nito ang bag. Nag-anyong tatayo. Sorry, pero ang napag-usapan ay napag-usapan na. It should be done. Mahalaga sa amin ang palabra de honor.
Kasalanan kapag ito'y binalik. Good day. Umuwi ka na saan ka mang lupalok ng galing. Hindi mo makukuha sa akin si Nathan. Hindi ka mahal ni Nathan. I love him. Hindi ka liligaya sa kanya. Magiging impyerno ang buhay mo kay Nathan. Tumayo na si Vina. Halatang visit sa pakikipag-usap sa kanya. Mabilis din siyang umahon sa kinauupuan. Umagapay sa babae. Palayain mo na si Nathan. Nakikiusap ako sa iyo. Napamata sa kanya si Vina. Kaming dalawang nagmamahalan. Dagdag pa ni Ella. Pumihit si Vina. Mabilis na humakbang papalabas ng restaurant. Mabagsik siyang sumunod. Marahas na dinakma sa braso ang stewardess. I'm pregnant. Siya man ay nahambal sa sinabi. Pero baka sakaling mapahinuhod niya sa kasinungalingan ng babae. Oras na magpakasal kay ni Nathan. I'll be there to object. Mapapahiya ka sa simbahan. Mula ulo hanggang paa, hinagod siya ng tingin ni Vina. Mabuting sinuri ang dalaga. Bago maya-maya, walang kibong lumabas ng restaurant. Naiwang humihingal pa rin si Ella. God, what have I done? Iha? Tumungo si Ella, bumuntong hininga, bago pa muling nag-angat ng mukha sa madrasta. I'm fine, Auntie Rose. Maya-maya na ho tayo magkwentuhan. Gusto ko muna magpahinga. Hilong-hilo pa ho kasi ako. Grabe ang air pocket. Bueno, basta mamaya, I want to hear from you tungkol sa kanila sa Davao, ha? Yes, Auntie, maiwan ko na ho kayo. Tuloy-tuloy nang tinumbok ng mga hakbang ni Ella ang hagdan. Paano ba niya masasabi sa madrastang hindi maganda ang tinakbo ng bisita niya sa Davao? Umalis siyang walang paalam. Isang liham pasasalamat ang iniwan niya para sa pamilya. Matapos ang namagitan sa kanila ni Vina, nahihiya siyang makipagharap pa sa magulang ni Nathan o maging kay Nathan. Masyado siyang nakialam. Kaya sinikap niyang makalayo na bago pa man siya masita ng sinuman sa dalawang matanda ni Nathan. Dahil alam niyang makakarating at makakarating sa mga ito ang pinag-usapan nila ni Vina. Lalo't mukhang botong-boto ang mga magulang ng binata kay Vina. Baka magalit ang mga yun sa kapanghasan niya. Yun ang nagtulak sa kanya upang wakasan na ang pananatili sa Davao. Nahihiya rin siya para sa sarili. Tingin niya'y kasipan ang ginawa niya. Ngunit anuman, ang importante'y malayo na siya. Nahiga sa kama ang dalaga. Titig na titig sa maputing kisame ng silid. Habang wari pinapakinggan ang eratikong pintig na kaniyang dibdib. Yaon ay parang puputok. Dama niyang parang binubombahan ng asukre ang kanyang puso't tangkang pasabugin. Ilang saglit lang siyang tila nalulong sa pag-ibig. Ngunit damdam niyang hanggang sa walang hanggan niyang iindahin yung pagkakalayo niya kay Nathan. Ngayon din lamang niya nadama ang hirot at hapding kaakibat ng kapirasong kaligayahan. At sa puntong ito'y may namumuong hinaing ang kanyang puso at damdamin na sugatan. Bakit natutong umibig pa? Naiktad si Ella ng mahihinang pagkatok sa kanyang silid. Ang auntie mo to, iha, sabi ni Rose sa likod ng ikom na pinto. Si Leo nasa telepono. Salamat po, auntie. Di ko nasasagutin. Gusto mo pasukan kita ng merienda? Bababa na lang ako mamaya, auntie. Ah, sige. Inangat niya ang telepono. Hello? Ella, oh thank God you're back. Kumusta? Fine. Kapansin-pansin ang pananabang ng kanyang pakikipag-usap sa dating nobyo. Dati, hindi yata tinanggap ni Leo ang breakup proposal niya. Akala ko pagbalik mo, hindi mo na ako makikilala. Ella, I miss you so much. Can I see you now? Now? Maybe a little later kung may ginagawa ka pa. Mas mabuti kung mamayang gabi na lang, Leo. I also want to see the group. Pakisabi. Sure, darling. Okay, see you. I love you. Ibinaba niya ang telepono. Tama ba itong ginagawa niya? Babalik siya sa dating gawi. Isinubsob ni Ella ang mukha sa malakit malambot na unan. Malaki ang pasasalamat ni Ella sapagkat wala pa ang kanyang daddy. Narinig na niya mula sa kanyang silid ang busina ng motorsiklo ni Leo. Gayun din ang kotse ni na Lovely. Dali-dali niyang pinatay ang hard rock music na nakasalang sa disc player bago pa muling sinipat ang sarili sa salamin. This is the real me, nais sa loob niya. Habang pinagmamasdan ang black tight jeans
na terno ng body fit na kulay pula na sumasapol lamang sa magkabila niyang dibdib. Bantad ang flat na sikmura niya, pati pusod. Pinabayaan din niyang nakabuhaghag ang alun-alun niyang buhok. At mula sa munting diamanteng hikaw, pinalitan niya ito ng malaking itimang krus na kahoy sa kaliwa at sa kanan ay malaking kareta. Itinago niya ang very fine true gold necklace at isinuot ang regalo sa kanya ni Leo. Manipis na telang kulay itim din at napapalawitan ng isang katamtamang laki ng hindi pa nagagamit na bala ng baril. Saka siya lumabas ng silid. Nagulat ang nasa ibabang si Rose. Nalungkot. Pakisabi kay Daddy, Auntie. I'm with my friends. Humalik siya sa pisngi ng madrasta bago tuloy-tuloy na nanaob ng kanilang tahanan. Sigawan sina Lovely, Aisa at Sheena nang makita si Ella na naglalakad sardin papalabas ng gate. Tuwang-tuwa sa nakikitang pagbabalikan niyo ng kaibigan. Hello guys! Bati niya. I miss you! Isa-isa rin niyang hinagkan sa pisngi ang mga kaibigan. Ako sa lips, sabi ni Leo. Heh, magtigil ka! Sabi niya at tinampal sa braso si Leo. San ba tayo? Sa dati? Umangkla na si Ella sa motorsiklo ng lalaki. Bago maya-maya, tumitiling nagsilabas ng subdivision ang tropa. Sa iniwang bahay, lulus na naupo si Rose. Malinaw sa kanyang mga mata ang muling pagyapos ni Ella sa kasamaan. Isa sa mga susunod na araw ay tiyak na mawawatak na naman ang nabuong disposisyon ni Ella sa buhay. Kung bakit ganoon, bakit muling sinuong ng dalaga ang kapariwaraan? Ang pad ni Leo ang hideout ng buong tropa. Doon sila tumuloy. Ang eksaktong pagkaupo na pagkaupo pa lamang ni Ella sa sofay, inihain na ni Lovely sa harapan niya ang appetizer na lagi ng pasimuno sa lahat nilang lisyang nagagawa sa buhay. Isang bandeha ng bawal na gamot. Mariing na pamata si Ella sa pinagbabawal na gamot. Matagal na ang huling tikim niya ng pulbos na yun. Let's celebrate! Nakangiting wika ni Leo. Dala sa mga kamay ang mga kakailanganin para sa pagsinghot ng droga. Ito ay naupo sa tabing-tabi ni Ella. Umakbay saka pumisil ang kanang palad sa dulo ng balikat ng dalaga. Alam kong jetang-jeta ka na, kaya ayan, tambak na ang pagkain natin. And the wine, of course, ang favorite natin. Dagdag ni Aisa, yakap ang isang long neck ng alak. Magpapakaloka tayo! Si Sheena, sapo sa sikmura ang apat na kupita. Apat pero lima sila. Kasi nasanin na ang barkadahang share sa iisang kupita, sina Ella at Leo. Yung music natin, Lovely, i-play mo na! Tumayo si Lovely. Tinungo ang sulok ng component ni Leo. Bago doon ay pinili ang piyesang kinababaliwan ng mga katulad nilang madalas mawala sa sarili. And so it begins. Kusang dinukwang ni Ella ang bandeha, ang munting straw, bago may pananabik na sininghot ang droga. Ilang sunod, bago bumuntong hininga, sabay abot ng isang basong alak. Napahingal siya. Damang-dama niya ang pagsigid ng gamot sa kanyang kaloob-looban. Animoy kidlat yung gumuhit sa kaning dibdib. Dala ang nag-aalimpo yung hilagyo na 100% ay dudurog sa kaniyang katinuan. Saglit pa pakiwari ni Ella ay malawak na ang agwat niya sa lupa. More drinks, darling! Si Leo. Gamot? No, tama na. Pumikit siya. Isinandal ang likod sa sofa bago mabuting idinikit ang batok sa mismong ituktok ng katangan ng upuan. At muling napabuntong hininga siya. At habang naglalakbay sa himpapawid ang nawawatak niyang diwa, nalilipos ng iba't ibang imahe ang kanyang balintataw at pag-iisip. Image of life, noong nasa kasagsagan siya na kahibangan ng droga. Doon na hindi mabuti ang takbo ng buhay niya, para yung lobong pumiglas mula sa pagkakahawak ng isang paslit, pinatangay ng malakas na agos ng hangin, saan-saan. Walang tiyak na paroroonan. Minsan na siyang nakalaya dahil kay Nathan. Ngunit ngayon pamuling papabilanggo. Sapagkat nabigo siyang magtagumpay kay Nathan. Lovely, more wine please. Hiling niya. Pikit matang tinungga ang halos mapuno sa basong alak. Darling. Bahagya siyang nagdilat ng mata. Si Leo. Tipit na mga labi ang bawal na gamot. Let me do it. Sabi ng lalaki. Hindi tuminag si Ella,
hanggang maya-maya nanikip ang kanyang paghinga bago ang pagsumpit ng makapal na usok sa kanyang dibdib mula sa ilong. Binobombahan siya ni Leo. Matagal siyang sumailalim sa shotgun ni Leo. Hanggang sa ganap siyang takasan ng katinuan. She opened her eyes widely. Wildly. I feel like I wanna dance. Sabi niya. Sumenyas kay Lovely. Maestro, palitan ng tugtog. Tumalima si Lovely. Ibinigay ang mabibigat na unday ng metal rock music. Hanggang sa magparang concert stage ang pad na yon ni Leo. Mag-iikalawa na ng madaling araw nang humimpil sa harap ng gate na bakal ng bahay ni Naela ang motorsiklo ni Leo at kotse ni na Lovely. Mula sa motorsiklo, umibis ang dalaga. Mabuway na napatayo sa konkretong daan. Lutang na lutang, wari ang pakiramdam. Tipong hindi nakatapak sa lupa. Bye, Ella, sabi ng nasa kotse. Bye, girls. Leo, good night. Hinapit siya sa baywang ng lalaki. Bago pa siya nakaiwas, ay siniil na siya ng halik nito sa mga labi. Good night, darling. Nang maglaho sa harap niya ang motorsiklo ni Leo at kotse ng mga kaibigan, ay saka kumilos ang dalaga upang pumasok ng gate. Pag-angat niya ng mukha, nahagip niyang nakatayo sa bungad ng pinto ang daddy niya at si Rose. Nakatingin ang mga mata nito sa kanya. May galit na nakaguhit sa anyo ng kanyang ama. Nag-aalala na naman ang mukha ni Rose. Casual na umabante si Ella. Sanay na siya sa tikwas ng kilay at lapat na bagang nito tuwing ganitong inuumaga siya ng uwi. Saan ka nang galing? At anong oras na? Agad na salita ng ama nang ganap siyang makalapit. Nag-angat lamang na mukha si Ella sa magulang. Muling tumungo at tinangkang lampasan namang ito sa may pintuan. Ngunit mahigpit na kamaon ng ama ang pumigil sa kanyang kaliwang braso. Kapag kinakausap ka, sumagot ka! Gusto ko nang matulog, Dad. Mahinahon niyang wika. Excuse me. Sinubukan niyang iwaksi ang kamaon ng ama, pero matigas yun. Micaela! I'm tired, Dad. Nagkatuwa ng barkada. Akala ko ba kaya ka lumayo sapagkat ayaw mo sila makasama? Pero bakit ngayon? Sa kanila ako masaya, Dad. Alright. Inaamin ko. Sinubukan kong itaboy lahat sila. At nagtagumpay ako. Pero hindi ako masaya. Nasa kanila ang kasiyahan ko. Sila lang ang kaibigan ko. Sila lang ang nagpapahalaga sa akin. Ang nagmamahal sa akin. How did you say that? How? Kayo, Dad. Maaaring mahal niyo ako. Pero dito sa sarili ko, pakiramdam ko, mas mahal pa niyo ang negosyo niyo kaysa sa akin. Ang nanay, itinaboy niya ako. Nothing is left for me. Kung ano man ang naging buhay ko ngayon, kung ito'y halimbawa ng rebellion. I'm sorry, Dad. I was just trying to find way for myself. You see, neglected niyo ako. Hindi makahuma sino man kina Stephen at Rose. Pero kahit na ganun, mahal na mahal ko kayo, Dad. Pati ng nanay. You are my parents. Excuse me. Tumalikod na siya sa magulang. Anak, hindi simbolo ng pagmamahal ang kumpletong sustento ng allowance linggo-linggo. Panahon, Dad. Panahon ang hinahanap ko mula sa inyo. I'm sorry, anak. Ikinulong siya sa bisig ng ama. Patawarin mo ko. Humagulhol si Ella sa dibdib ng magulang. Matagal, pinayapa siya ng ama. Dry your tears now, Ella. Someone is waiting for you inside. Kaninang hapon pa siya rito. Umagwat siya sa dibdib ng magulang. Matamang napamata sa ama. Sino? Napangiti si Stephen. Kung tatanungin ka kung sino sa mga sandaling to ang gusto mong makita at makasama, sino ang isasagot mo? Hindi may satinig ng dalaga ang kasagutan. Yaoy buo sa kanyang dibdib. Pumasok ka na and find out for yourself. Mabilis na tumalima si Ella. Pagbungad na pagbungad pa lamang niya ng bahay, ng salas, ay nakita na niya ang pamilyar na figura ng katawan ng isang lalaking nakahimlay sa sofa. Hindi na nakakilos pa si Ella. Sinitan ang mahimbing na natutulog sa sofa. Dumating siya kaninang alas 5 ng hapon. Walang available na flight kaya nagbas. Kaya ganyan kapagod yan. Si Auntie Rose ang nagsalita, nasa kanyang likuran, pati si Stephen. Lahat sila'y nakapanunghay
sa mapayapang pagtulog ni Nathan sa sofa. Bakit siya nandito? Usisa niya sa asawa ng ama nakatingin. Pero ang ama ang sumagot. Why don't you ask yourself? Ask myself, Dad? Why should? Come on, Micaela. Sinabi niyo na sa akin ang lahat. At kaya naririto yan ay upang patunayan sa iyong ikaw ang babaeng kanyang hinahangad. At alam kong malulungkot si Nathan kapag malamang bumalik ka na naman sa dati. Ang alam niya, matino ka na. Habang tulog pa siya, umakyat ka sa silid mo. Ayusin mo yung sarili mo. Gawin mo ang ipinag-uutos ko. Kung ibig mong magtagumpay ka kay Nathan. Mahal mo siya, hindi ba? Sukol ang damdamin ni Ella. Sige na, Iha, umakyat ka na. Hatig ni Rose. Ang sabi ko sa kanya kanina, may dinaluhan kang formal party, kaya sabi ko gagawin ka ng dating. Walang inaksayang sandali si Ella. Parang may kwitis ang pang-upong tinakbo ang hagdanan. Hindi dapat makita ni Nathan na ganito ang ayos niya. Madidisappoint yun. Nang makapasok ng silid, ay dire-diretso siya sa banyo. Todong ibinukas ang tubig sa dotsa, bago walang pangingiming isinahod ang sarili sa bagsak ng sariwang tubig. Saka pa lamang niya isa-isang tinanggal ang mga saplot sa katawan ng ganap ng matubog ang kabuuan niya sa tubig. Nangaykay siya sa magkahalong ginaw at tensyong namamahay sa kanyang dibdib. Si Nathan. Sinundan siya ni Nathan. Mahal siya ni Nathan. At ang binata'y hindi pumayag na mabihag ng isang pangako kay Vina. Humutubad ng katawan ang ngayoy binabagsakan ng tubig. Sumandaling itinigil ni Ella ang pagbuhos upang sabuning mabuti ang sarili. Sinampo ang buhok hanggang sa walang mabakas na amoy ng kasamaan si Nathan doon. Mabuti na lamang at tulog si Nathan nang dumating siya. Hindi nito nakita ang ayos niya. Hindi nito nakita ang marahas na pagsaklit sa kanya ni Leo. Ang pagnakaw nito ng halik sa kanyang mga labi. Mabuti na lang. Kay Leo, totoong wala siyang mapapalang anuman. Mabuti na lamang at nagtagpo silang muli ni Nathan at nalaman niyang siya'y tunay pala nitong minamahal. Muling isinalang ng dalaga sa tubig ang mabulang katawan. Pikit ang mga matang hinagod ng hinagod ang kanyang kabuuan. At sa kanyang pagtalikod upang itapat ang likod sa datsa, halos magimbal siya. Kulang na lang ay bumunghalit ng tili. Matuwid na nakatayo si Nathan sa makapasok ng bathroom. Na-freeze si Ella. Walang lumabas sa bukang-bukang bibig niya. Mulat ang mga mata dahil sa pagkagulat. Hantad kay Nathan ang lahat sa kanya. Ginagawa mo rito? Sa wakas ay nausal niya. Anting manong sinapo ng kanan niyang kamay ang dalawang umbok ng dibdib bago paipit na dinakma naman ng kanyang kaliwa ang pinakamahalagang hiyas. Hindi makasagot si Nathan, waring na hipnotismo rin ng alindog na nakahain sa harap niya. Why are you here, Nathan? The question is mine, Ella. Pwede ba kitang samahan sa paliligo? I feel sticky too. Yes, I mean, no. Why are you here, Nathan? Kailangan pa bang itanong yan? Unti-unting kinalag ni Nathan ang mga butones ng suot na long sleeve. Hanggang sa unti-unti ring mahantad sa mga mata ni Ella ang malapad na dibdib ng binata. Nabahagyang pinananahanan ng pinong tubo ng mga balihibo. Ora-oradang naglapat ang mga bagang ni Ella. Mandi onsa-onsang anesthesia ang itinarak sa magkabilang niyang panga. Namanhid yun. Mahal kita. Patuloy ni Nathan. And I just can't afford to lose you. Umupo ang binata upang tanggalin ang suot na balat na sapatos. Tiningala si Ella. Na hanggang ngayon rebulto pa rin nakamata lamang sa binata. Wala na si Vina. You drove her away. Tumining yun sa utak ng dalaga. Bakit? Paano nangyaring siya ang nakapagpalayas kay Vina? Ibig niyang mag-usisa pero ayaw nang maglandas ng anumang kataga mula sa kanyang bibig. Close as in glued na ang kanyang mga labi. Na baka sakaling magbukas lamang kapag inilapat ni Nathan ang mga labi nito roon. Naniwala siyang buntis ka at ako ang ama. Dagdag pa ng binata, bahagyang ngumiti. Ang husay mong umarte. Hanggang sa hindi na siya nagpakita pa sa akin. She told me patawarin ko raw siya. I said it's alright. Basta ba huwag niya nang ipilit ang sarili sa akin. Pero ang parents ko, nagalit sila sa akin.
Tanging ang mga mata ni Ella ang nagpakita ng ekspresyon. Sinurot nila ako kung totoo raw ba. I said yes, nagdadalang tao ka. Pinagalitan ako ng mama. Curiously, she said, magiging lola na pala ako, but you never told me, ha? Now go bring Ella back. Malaking problema, madidisappoint ang mama kapag malaman niyang hindi ka naman totoong nagdadalang tao. But we can have them believe. Kaya lang kailangan may mangyari sa atin ngayon din. Sabihin na lang nating false alarm pala, o kaya i-delay. Pwede kaya yun? Masyadong nakabibighani. Nakakatunaw ang bilyong mga salita ni Nathan. Pati na ang ekspresyon ng mukha nito. Kung kaya't ganap nang naagnas ang dalaga sa kinatatayuan. Nalaglag ang long sleeve ni Nathan sa baldosa. Marubdob itong napapitig sa kanya. Marahang kinalas ang nag-iisang botones ng suot na maong. Tuyong-tuyo ang lalamunan ni Ella. Pero gagawin ko to. Not because of their expectation, but because I love you. I want to make love to you. That's the thing I've been longing for. Ang anghining ka. Ibinaba ng binata ang zipper ng pantalon. Bumantad sa paningin ni Ella ang kahandaan ni Nathan. Kung hindi mo pa rin maintindihan, let my action show you what I truly mean. Muling binuhay ni Nathan ang lagaslas ng tubig sa dotsa. Malamig parang yelo. Ngunit nawawalan ng buhay. Unti-unti nang magsimulang maghari ang apoy ng pag-ibig. Ang daddy at ang auntie Rose, baka... Nagpaalam na ako sa daddy. Well, hindi ko sinabing ito ang gagawin ko. Nathan, hindi na sumagot pa ang binata at upang matahimik na siya'y sinalyuhan nito ng mapupusok na halik ang mga labi niya. Sa araw ng kanilang kasal, dumating si Maddie, ang kanyang ina. Ganap ang kasiyahan ni Ella. Ang bouquet nang ihagis niya ay sa kamay ng ina bumagsak. Maluhaluhang yumakap si Maddie sa anak. The truth is, bulong ng ina. Nagbabalak na talaga kami magpakasal ni Padi. Namilog ang mga mata ni Ella. Ngayon po ako totoong naniniwalang. Totoo ang kasabihang nakapaloob sa bouquet na yan. I'm happy for you, Nanhay. Mahal kita, anak. Yan ang buong katotohanan. Naunawaan ko po kayo. Kahalagahan ng pamilya at ipaglaban ang pag-ibig. Walang pamilyang perpekto. Naroon ang pagtatalo, pag-aawayan. Pero sa huli, ang pamilya ay pamilya. Ang pagmamahalan ay laging nandyan. Barkada, laro, bisyo at pambababae. Lahat ng saya, kayang ibigay niyan. Kaya kang samahan sa oras ng kasiyahan. Pero ang pagmamahal ng isang tao na hindi kay iiwan ups and downs, na hindi kayang ibigay ng mga yan, huwag mong ipagpapalit. Huwag mo silang ipagpapalit kailanman para lang sa pansamantalang ligaya. Doon tayo sa lalaking walang bisyo, kasi gusto pa nilang mabuhay ng matagal para sa'yo. Ikaw, alin na mas pipiliin mo? Bisyo o ang pag-ibig? Kasintahang mayaman pero hindi mo mahal? O kasintahang mahirap pero pag-ibig nyo ay tiyak na magtatagal? Ang sarap mahalin ng taong alam mong mahal na mahal ka at hindi ka kayang ipagpalit sa iba. Yung taong kahit gaano kahirap ang sitwasyon nyo, eh hinding-hindi isusuko ang relasyong meron kayo. At dito na po nagtatapos ang storya ng Hidden Desire. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta, sa mga likes, comments, and new subscribers. Sana ay muli ninyo kaming samahan sa mga susunod pa naming storya. Maraming salamat po and God bless. Love, My Views TV.